balik! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan,
at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila
sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam
nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit sang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Boundary time na! And yes mga mahal, ito na naman ang oras na kung saan napapakinggan nyo ang inyong DJ na minsan ninong nyo na rin. Ito na naman po ang pagkakataon na kami ay magpapamigay ng papremyo worth 1,500 pesos. Na kung saan kailangan natin to at talaga nga namang malaking tulong dahil ang mahal na ng petrolyo. Yeah, totoo yan minsan talaga ako rin personally kung pwede lang magpa-register, sasali ako dito. Ang mahal na ng ang mahal na ng unleaded ngayon what more yung mga naka-diesel. Pero itong promo po namin dito sa 90.7 Love Radio Manila ay para sa mga mahal nating tsuper. Kaya naman mag-a-announce na ako ng lucky winner natin today ba? Tonight na pala. So ngayong Lunes, ang ating lucky winner ay isang UB Express na may plate number na NAE 7108. Congratulations sa iyo, Domingo Bico! Hey! Congratulations sa iyo, Domingo Bico. Oo, ikaw ay nanalo ng 1,500 pesos. Pasasalamat at pagmamahal yan ng Love Radio Manila. And of course, kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. So kung ikaw ay nagtatanong, Domingo, kung paano i-claim, ay nako, kanina may nag-claim. Napakadali lang ng ginawa niya. Pumunta lang yan dito sa Aliw, katabi ng Aliw Theater, yung MBC Building. Sasabihin mo lang sa guard, ikaw ay nanalo, in-announce ang iyong pangalan ni DJ Kim Chino sa radyo at dali-dali papapuntahin ka niyan sa Love Radio Booth para i-claim ang iyong 1,500 pesos. Wow, ganun kasimple. Akalain mo yun. Sige na, pag-usapan na natin ang relasyon. O di kaya love life mo? O di kaya ikaw na naka-move on na ba talaga? Kim Chino! Kim Chino! Hoy, ikaw, Lunes na Lunes, nakatulala ka pa rin. Lunes na Lunes, ay para bang ang lalim ng iniisip. Lunes na Lunes, parang may mali pa rin sa puso mo.
O yan, nagtaas na lahat. Nagtaas na ang petrolyo, nagtaas na ang pamasahe, nagtaas na rin ang kuryente. Yang standards mo na lang ang hindi pa rin umaangat. Aba, keep up naman, mahal. Diba? Huwag ka na magmahal ng maling tao. Diba? Huwag ka na magmahal nung taong hindi ka naman papahalagahan. Huwag ka nang engot sa pag-ibig. mahal. Happy Monday. Oo, 안녕하세요. 김치노입니다. Kala mo talaga, oo. Kala mo masaya pa siya. Hindi na ako masaya sa mga pagtaas ng petrolyo na yan At talaga nga namang kasing taas na rin ng pride ko ang petrolyo, oo. Imaginein mo, akala ko yung pride ko lang ang mataas, pati na rin pala ang presyo ng unleaded, ay talaga nga namang naha-high blood na ako. mahal. Makakasama mo ako 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Kasama niyo po, DJ Kim Chino, 6 to 9 or 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap makakasama. At kung ikaw ay natatraffic ngayon, huwag ka mag-alala. Ako ang iyong pwedeng matikman. Wow! Oy, di ba, eto mahal mabalik tayo sa relasyon. Minsan totoo yon na tayo ay nagiging engot sa pag-ibig, marupok, pero ano bang napala mo doon? Di ba trauma lang? Uy, totoo yan ay mga maling tao, alam mo ba? Minsan akala natin na puro negativities lang, pero at the end of the day dapat kung masaktan ka man, na trauma ka man, tinikman ka man, sinaktan ka ulit, dapat may learnings. Kumbaga bembangan with learnings, pwede yon. Kaya naman tonight, tignan natin kasi minsan akala mo hindi ka pa okay, pero ay nako, hindi mo lang halata, ikaw ay okay na pala at naka-move on na. Sige, tingnan natin kung kaya nating ipamukha sa'yo na pwede ka na ulit lumande. Kasi tonight sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, ibibigay ko ang 3 indikasyon na okay ka na sa past relationship mo. Minsan, hindi mo lang talaga pansin. Ito na mahal. Umpisa na natin. Unang-una, okay ka na kapag hindi mo na sinisisi ang sarili mo. 'Di ba? Wala ka na panghihinayang. Minsan ganun yung mga tao Kapag iniwan, kapag sinaktan, kapag nag-break, laging sinisisi ang sarili. Laging sinasabing hindi ako enough kaya niya ako iniwan. Ang boring ko siguro kaya niya ako iniwan. Ay nako, mahal. Baguhin natin ang mindset na yan. Minsan, 'di ba, wag mong isipin na hindi ka sapat. Minsan isipin na lang natin na talagang makati siya. 'Di ba? Wag niyong sisi lahat sa sarili niyo, 'di ba? Iniwan ka kasi hindi siya marunong makontento. Iniwan ka or pinagpalit ka kasi at the end of the day, makate, malande at higad siya. Diba? So, definitely, kapag merong problema sa relasyon, it's always the both of you. Hindi lang iisa. Kung may pagkukulang ka, may pagkukulang din siya. Kaya kung siya'y nagloko, hindi mo lahat kasalanan. Kaya kung dumating na sa point, mahal, na kung saan na-appreciate mo na yung sarili mo at talaga nga namang nasabi mo sa sarili mo na minahal mo siya. Diba? Binigay mo naman ang lahat at talaga nga namang hindi mo siya inuhaw sa atensyon, wala kang pagkukulang dyan. Kung mawala man siya sa buhay mo, pagkukulang or nawala siya sa love life or sa sistema mo, kawalan niya, hindi mo kawalan. Minsan kasi kakaisip natin na tayo ang mali, ay nako, mas lalo tayong nadadown. At kapag sinisi natin ang ating sarili, wala nang patutunguhan yan. Kaya utang na loob. Congratulations kung hindi mo na sinisisi ang sarili mo. Ibig sabihin, okay ka na, naka-move on ka na. Diba? Ganun ka basic yan. Huwag nyo kong artihan. Anyway, maalisa pa lang yan. Si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman. Kaya naman balik na tayo sa music. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ewan? Metro's #1 Love Radio. Basic!
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok.
Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan.
Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan.
Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila.
sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Baso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso, kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan,
at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Hi, mahal. Hi, Vlad. Vlad. Kalive na rin ba tayo sa FB? Good evening, mahal. Nakikinig ako ngayon. Shoutout natin. Maraming salamat. Thank you sa radyo.
sa FB page mo. Yes, may live din kami dyan. Ako ng pagkain. Hello, magandang gabi, maayong gabi sa inyong ano? Maayong gabi sa inyong tanan. Ano ba yung maayong buntag? Shoutout natin ang Rio Dique family. Hi Kim Chino, kamusta ka naman ngayon? Okay naman ako, mahal. Bakit walang live sa FB page mo? Boy D, wala ba? Meron. Meron yan. Imposibleng... Kahit hindi ako favorite ni Boy Dot Dot, meron yan. Nasaan na yung baby natin dyan? Wala. Nasa bahay. Baby yun ni Rakitera. Itong mag-drive. Haba na ng buhok ko na naman. Gwapo mo kapag nakangiti, no? Mantra. Drive. Metro's number one. Love Radio. Basic! At ako'y nagbabalik, mahal. Nagbabalik na po ang spicy opa mo na nakamove on na sa ex niya. Ayan yung pinag-uusapan natin dito, mahal. Di ba nga sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 indikasyon na ikaw ay okay na sa past relationship mo. Kasi minsan, hindi mo lang napapansin. At minsan, kaya hindi ka lumalandi o hindi ka nakakapag-entertain ay dahil akala mo hindi ka pa nakaka-move on. So ngayon, akong bahala kumonsinti sa'yo na after kang hiwalayan, iwan, saktan, palitan, it's time for you para lumandi na ulit. Ito na, mala. Sabi ko kanina, unang-una, okay ka na kapag hindi mo na sinisisi ang sarili mo. 'Di ba? Wala ka ng panghihinayang. Minsan ganun yung mga tao eh. Ang mga iniwan, yung mga sinaktan, laging sinasabi, siguro kaya niya ako iniwan kasi kulang ako. 'Di ba? Hindi ako sapat, hindi pa rin ako or hindi pa rin siya makontento sa akin kasi underperformance ang aking binigay sa relasyon. Di ba? Lagi mo sinisisi yung sarili mo na ikaw yung may pagkukulang. Pero mahal, it's time for you to have a deeper understanding and another point of view na minsan kaya tayo sinasaktan, kaya tayo iniwan, kaya tayo pinalitan ay dahil ang mga nanakit ay manloloko lang talaga. Di ba? Laging ganyan yung sisi kapag ikaw yung iniwan. Iniwan ka kasi nagkulang ka. Hindi. Iniwan ako kasi hindi siya marunong makontento. Makati siya. Higad siya. Di ba? Wag laging i-blame or wag laging sisihin ang sinaktan. Yan ang problema sa inyo eh. Pero kapag nagkaroon ka na ng realization na okay, hindi lang pala ako yung may pagkukulang. Siya pala yung may sayad. Siya pala yung may toyo. Siya pala may kasalanan. At siya yung hindi marunong makontento kaya ako iniwan at pinagpalit.
Diba? Gigil na gigil. Alam mo talaga si Kim Chino ay produkto ng maling tao. At ang pangalawa naman, mahal, okay ka na kapag mas nakikita mo na yung lessons kaysa sa sakit. Ito yung sinasabi natin, mahal, na kung dati magastos ka, mapagbigay ka, binibigay mo ang lahat at talaga nga namang wala nang natitira sa'yo. Ngayon natuto ka na. Natuto ka na na dapat palang magtira para sa sarili. 'Di ba? Minsan bigay ka ng bigay sa taong mahal mo. Ang tanong dyan, meron pa bang natitira para sa'yo? 'Di ba? Yan yung problema eh. Yan ang problema. O karamihan dyan sa mga nai-inlove, aminin nyo, mas magastos pa kayo nung kayo'y in love kesa nung kayo'y single. Napakakuripot nyo sa sarili nyo, pero kapag kayo in love, napakagalante nyo na akala nyo milyonaryo kayo. Anong ending? Yung mga ex nyo, pinerahan lang kayo. Oy, totoo yan ha. O, ito pa, realization. Kung dati ikaw lang ang nagtataguyod ng relasyon nyo, aba, nagkaroon ka ng realization na ang relasyon dapat dalawa ang may gusto. Kasi kapag ikaw lang ang nagtataguyod sa relasyon, hindi na partnership ang tawag dyan. Ang tawag dyan, kawang-gawa na lang talaga. Hoy, pansinin niyo yan sa mga relasyon yung hindi nag-workout. 'Di ba? Kung gusto nyong magstay, tumagal at humaba ang relasyon nyo, dapat dalawa kayo mag-a-adjust. Dapat dalawa kayo magtataguyod. Hindi eh. Ikaw lang may gusto. Ikaw na lang lagi nag-open ng topic. Ikaw na lang lagi nag-a-adjust. Ikaw na lang lagi nag-e-effort. Kaya ang ending, wala na. Sinayang ka at wala nang natira sa'yo. 'Di ba? Pero kapag nakita mo na yung lessons doon sa relasyon mo at hindi ka na nasasaktan, okay. May mga tao pala talagang dadaan sa buhay natin na bibigyan lang tayo ng lessons o di kaya bibigyan lang tayo ng character development. Ganun na lang natin tignan ang mga pagkakataon na tayo'y sinasayang at sinasaktan. Anyway, speaking of relasyon na talaga nga namang healthy, ay, feeling ko itong Grab driver na to na si Lodovico Dapiton Jr. na nakikinig ngayon ay healthy ang relationship at sobrang gwapo to the point na healthy ang relationship niya sa 5 babae. Huy! Shoutout sa iyo, shoutout. Maraming salamat sa pagtutok. Anyway, hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. But for now, balik na tayo sa music. Kaya naman dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pagkalambing-lambing ng iyong mga matang, hayop kong tumingin. Nitong umaga lang, sa akin. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kisap mata. O kanina'y nariyan lang, o ba't bigla namang nawala? Daig mo pang isang kisap mata. Hi, mahal. Ang kulit mo pala. Aba, hindi ka lang Uy, actually, mahilig ako magkaraoke. Hindi lang ako magaling kumanta, pero mahilig ako magkaraoke. Yan yung gusto kong bonding. Hi, oy, teka lang. Huwag kayo magtampo. Babasahin natin ang comments. Happy Monday muna. Ayan, ang dami palang nanonood sa FB. Hi Chi, hi Clarice, hi Marilu, hi Bona, hi Maria, hi mga mahal, good evening, maayong gabi sa inyong tanan. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta.
Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang ba't bigla namang nawala. Agad. Hi, mahal. Uy, shout out. DJ, hello. Hi, Kim Chino. Uy, taking up BA Broadcasting, third year na. Hi, Jan. Uy, galingan mo sa pag-aaral. Sakit mo naman, Lods. Sakit saan? Matagal na akong hindi nakikinig. Uy, sa mga hindi nakakakilala sa akin, yes. Oo. Ako po si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Oo. Kung ako ay nakikita nyo sa mga contents, yes. Ako po yun. 6 to 9 p.m. po ang aking time slot. Gabi-gabi, usapang pag-ibig. Mula sa spicy o pa mo na si DJ Kim Chino. Diba? Pwede natin pag-usapan ng relasyon yung tagilid. Pwede natin pag-usapan ng mga indikasyon na ikaw ay hindi niya na mahal. Pwede rin nating malaman kung ano ba yung mga ginagawa ng taong manloloko para malaman mo na nasa maling tao ka. Yan ang mga pinag-uusapan natin gabi-gabi. O, diba? And for sure, karamihan sa inyo, akala nyo, mahal kayo ng jowa nyo, pero ang ending ay talaga nga namang magaling lang sila magtago. Diba? Akala mo healthy relationship, akala mo masaya sa'yo, kontento sa'yo, pero mali ka. Diba? Magaling lang sila magtago. Magaling lang sila mag-time management. Magaling lang sila mag-label, di ba? Usually naman, pwede mo namang lagyan ng label or i-rename ang pangalan ng kachat nila into Globe, Smart, LBC. Di ba? May LBC bang nag-I love you too? May Lazada o Shopee bang nag-I miss you? Di ba? Kaya yung masasaya dyan, baka hindi mo lang nahuhuli pa. How are you? Uy, maayos naman ako, mahal. Uy, nandyan na si Alexander. Hello. Grabe ka. Hindi, ang akin lang naman. Baka lang naman. Hindi ko naman sinasabing niloloko kayo ngayon, yung mga nasa relasyon. Gusto ko na magmahal ulit. Gusto mo na magmahal ulit? Oh, that's good to know. At least alam mo sa sarili mong ready ka na magmahal. E di open your doors na, di ba? Kung ready na kayo magmahal, open your doors. Tapos, gawa ng paraan. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon na lapit sa inyo ang mga kalandian. Aba, kung gusto mo na magka-jowa, galaw-galaw din, lumandi ka rin. Di ba? Ang dami nagsasabi, gusto ko na magka-jowa, gusto ko na ng boyfriend, gusto ko na ng girlfriend, gusto ko na ng asawa. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, mahal. Hindi yan ini-status, hindi yan sinasabi. Diba? Pwedeng sabihin mo, pwedeng i-status mo, pero dapat may aksyon. Kung open ka na magmahal, open ka na sa relationship, kilos-kilos din. Hi, mahal. Nagkapi ka ba? Yes, nagkapi ako. Kakakapi ko lang ngayon. Kamukha mo si Lee Min Ho. Uy, maraming salamat. Maraming salamat sa pang-uuto nyo. Nagturo pa nga. Saan na yung pa-face reveal ni Boy Dot? Wala pa eh. Wala pa, hindi pa siya regular. Hindi ba? Mamaya mag-face reveal, hindi naman pala mariregular tong tong Boy Dot na to. Hindi pa siya ready. Oo, baka ma-evil eye nyo. Oo, baka kapag nag-face reveal, ma-evil eye nyo at hindi ma-regular to. Kahit merong at some point naman, kahit hindi ako paborito nito, may ibang favorite to eh. Si Shane kasi nagre-relapse. Nandiyan ba si Shane ngayon, Boy D?
Ang sarap mong pagmasdan. Uy, maraming salamat. Shoutout naman, mahal. Uy, shoutout natin si Arlene. Ano IG nyo para ma-follow? At DJ Kim Chino. Oh, shoutout natin si Shane. Isa sa mga tropa ko na minsan kapag Monday or Tuesday, napakayabang. Akala mo na diligan. Napakayabang nito. Pero ngayon ata, meron ba kayong problema ngayon, Shane? Meron ba kayong problema ngayon ng jowa mo na... Uy, okay lang. Ako lagi ko sinasabi to, mahal, na kung meron kayong conflict sa relasyon, kung meron kayong tampuhan, it's okay. Sometimes it's a spice in a relationship. Uy, aminin nyo, after, kunwari nagtampuhan kayo, 'di ba? Nagtampuhan kayo, nagkaroon kayo ng conflict, di kayo nag-usap. Sinasabi ko sa inyo, ang bembangan niyan ay solid. 'Di ba? Miss nyo ang isa't isa. Kaya ito si Shane, minsan tinotoyo itong tropa ko. Minsan gumagawa-gawa lang to ng away. Gumagawa-gawa lang to ng away para kapag nagkabati sila ay talaga nga namang intense. Gusto nito yung binabalibag siya. Gusto nito yung tinatali siya ng sinturon, di ba? Sana all nadidiligan, di ba? Napakayabang niyan eh, balibag pa more. Grabe wild yan. Pag nakita nyo, ay. Wala kasi. Baka makita pala na Joe. Ayun na rin. Dumaan si Shane, sabi niya true raw. True. Ikaw, mahal. Oy, ano lang ako. Upon request, di ba? Upon request ako, kung gusto mo, mahal, ng sounds on, I'll give you volume. Kung gusto mong silent, but deadly, I'll give you silence. Kung gusto mo ng performance level, I'll give you performance level. Upon request. Ganun naman talaga, di ba? It's communication. Communication is key. Mahal, na-miss kita. Uy, na-miss ko rin kayo. Hindi ko makita yung IG nyo. At DJ Kim Chino po. Ayan po ang aking handles sa social media. At DJ Kim Chino. Mapa-IG man yan, FB, or eto dito sa TikTok. That's my only handle. Grabe, parang 12 AM ang topic. Uy, hindi wala to wala tayong pinag-uusapang ano. Mahal na ng ng gas. Di ko nga alam. Alam niyo ba, isa sa mga bago ako pumasok ng office, bago ako pumunta dito sa booth, kapag umaga, nagko-contemplate ako. Ito yung pinag-iisipan ko. Magdadrive ba ako o mag-LRT ako? So mga 30 minutes ko iniisip, mga 30 minutes ako nagmumuni-muni, mga 30 minutes kong kumbaga pinag-iisipan ko, Diyos ko, ang mahal ng Diyos ko, ang mahal ng gas ko. Tapos kapag nag-skyway pa ako, another 300, one way pa lang yun kapag nag-skyway ako. Pag uuwi ako, mag-skyway 300 na naman. Tapos magbabayad pa ako parking 50, di ba? Anyway, mahal, anniversary na ng Hangover. Ito na yung sinasabi natin na every Thursday, hang out with your favorite artist. So this coming March 26 po, ay naku, sinasabi ko sa inyo, pang malakasan ang aming sorpresa. Kaya tumingin lang, abangan nyo ang Hangover, ha? Na-follow na kita. Uy, maraming salamat sa mga nag-follow kay Kim Chino. Uy, grabe naman. Damihan nyo nga yung ganyan nyo. Sabi, Love Radio. Ito, binabasa ko lang po kung may bossman po dyan. Sabi, sabi nyo? Love Radio, pa-transpo allowance naman kayo.
Kaya naman, no? Damihan nyo pa kayo comment na ganyan. Damihan nyo pa nga. Tsaka wag lang sa time slot ko. Sa time slot ni Nicole Yala. Yan. Para masabi. Feedback, no? Hindi, totoo lang. O shoutout natin sa co-workers niya ng Estrels Caramel Cakes sa QC. Shoutout natin. Batiin din natin si Matthew. Hello, hello. Kumain ka na ba, mahal? Kumain na ako ng kanina, Jollibee. Gandang gabi. Magandang gabi rin, mahal. Happy Monday, Ang sarap mo siguro maging jowa. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo. Mahaba ang ko. Mahabang pasensya ko. Mahaba ang pasensya ko. Oo, pasensya. Hi, mahal. Happy Monday. Ang galing mo magheli ng bata. Hindi marunong talaga ako magkarga. Marunong ako magkarga ng bata. Sabi ko nga sa inyo kapag ako nagkaanak. Kasi ako personally, medyo malawak ang understanding ko sa ganyan. Eto marami akong friends din na abot pa ba? Marami akong friends na nanganak tapos in pain sila, usually babae, no, 'di ba? Kayo na yun. Shoutout natin yung mga kababaihan dyan kung wala ka pang anak or may anak ka or single mom ka or meron kang asawa. Shoutout natin na Total Women's Month din naman. Ako mataas talaga ang tingin ko. Saludo ako sa inyo. Imagine niyo, sila na yung nanganak, sila na yung nag-bear ng child, sila na yung nagluwal ng anak nila. Minsan pa, or madalas, sila yung mapupuyat kasi need nila mag-breastfeed, need nila patahanin. So ako, if ever maging tatay naman ako, na I'll make sure na ako magbubuhat, marunong ako magbuhat, marunong ako magpatahan kasi ang dami na nilang pinagdaanan, di ba? Mga babae. So ganun lang. Shoutout natin yung mga single mom dyan, lalo na yung mga single mom na walang katuwang, no? Iniwan ng mga walang yung maling tao na yan. Kaya pansin nyo, actually na-post siya na, tuwan-tuwa nga kayo dyan, sabi nyo, ang galing naman ni Daddy Kim Chino. Hindi akin yun, kay Rakitera yun. Marunong ako magheli ng bata, marunong ako magbuhat. Siguro mararamdaman din ng bata yung kapag komportable siya sa tao. Diba? Extend na naman si Kim Chino. Anong oras na ba? O tara na, mahal, gawa na tayong baby. Puro na kayo dyan. Puro na kayo anak-anak. Uy, shoutout natin yung mga single mom. Sila Jessica. Hello, hello. Bye, mahal. Dinner na ako. Uy, sige, dinner na kayo. Kain na kayo. Anyway, mahal, it's time. Baka kung saan pa tayo mapunta at kung kayo may dinadala ngayon, baka sa akin nyo pa ipaako. Wala pa akong pera. Anyway, mahal, maraming salamat. End live muna tayo pero hanggang 9 p.m. para man naka-air si Kim Chino sa 90.7 Love Radio Manila. But for now, bye-bye na muna. Maraming salamat, mahal. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige.
sige. Ha? Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jut? Ito, wala approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go! May linya? Oo! Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang
lang. Gusto mo na isumakot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Siya. Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagbalak na nito? ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit nakita niyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito, hindi Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo-radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa... sa Isang... kulturang Pilipino.
Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya tibok, ng puso. Ang sagot, Kami ay nagkakaisa. ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang parehata. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabalong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin. Mapaliwanag. And yes, mga mahal, I am back. Nagbabalik na po si DJ Kim Chino na talaga nga namang pauwi na. Hindi pa ako excited Hindi ako excited umuwi kasi gusto kong tapusin ang aking nasimulan. Wow, nakala mo talaga. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At diba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 indikasyon na okay ka na sa past relationship mo.
Minsan, kaya hindi tayo nagjojowa kasi akala mo hindi ka pa nakaka-move on, where in fact, may mga senyales o indikasyon na pwede na pala. Pwede nang lumandi ulit. Hoy, hindi natin masisisi ang ating sarili. Minsan kasi may trauma eh. May trauma at pagkasanay na tayo'y mag-isa at tayo'y nag-move on pa. Pero in fact, meron talagang mga senyales na pwede nating makita na masasabi natin na pwede na tayong sumugal ulit. Mapamaling tao man yan o tamang tao. Kaya nga sugal. Anyway, sabi ko nga kanina, mahal, unang-una, okay ka na kapag hindi mo na sinisisi ang sarili mo. Hindi mo na sinisisi ang sarili mo kung bakit kayo nag-break ka. Usually ganyan, di ba? Kapag ikaw sinayang, ikaw ay iniwan, pinagpalit, ang laging sisi ay sa sarili. Ikaw ay nagkulang. Sinasabi mo, ay talaga nga namang hindi pala ako enough. Minsan, nag-break kami kasi ako ang may kasalanan. Mali yun. May mga tendencies na kaya ka iniwan, sinaktan, ay dahil hindi sila marunong makontento. Huwag nating isisi sa atin lahat, okay? Oo, minsan masyado na tayong inaako eh. Inaako na natin yung mga pagkakamali na talaga nga namang nagmahal ka lang talaga naman loloko. Uy, totoo yun At ang pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, okay ka na sa past relationship mo kapag mas nakikita mo na yung lessons kesa dun sa sakit. O, diba? Meron ka na mga realization na kung saan, hala, masyado pala akong mapagbigay dati, masyado pala akong galante, to the point na wala nang natitira sa akin. At kung nagkaroon ka ng realization na, okay, moving forward, kung ako'y magmamahal, dapat pala magtitira pa rin ako para sa sarili ko. Hindi lang pera, kundi pagmamahal. Mas okay mapunta sa relasyon na hindi ka mauubos, utang na loob. Kapag ang relasyon nyo ay nakakaubos, hindi yan partnership. Ikaw lang nagtataguyod yan, kaya umalis-alis ka na dyan. Diba? Totoo lang. O, ito na, mahal. Pangatlo at panghuli. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, okay ka na sa relasyon mo dati kapag hindi mo na siya hinahanap sa iba. Ito yung sinasabi natin na hindi mo na kinukumpara lahat ng tao. Hala, si Kim Chino nga, kaya niya akong mahalin at mapaungol ng ganitong posisyon. Papaungol sa to the point na ako'y kinikilig. Di ba may mga kinikilig na napapaungol? Ano ba yung mga nasasabi ni Kim Chino? Pero ang sinasabi ko lang dito, mahal, hindi mo na siya naaalala sa maliit na bagay. Hindi mo na siya naaalala sa mga lugar na kayo'y nagde-date. In fact, genuine ka ng masaya. Ay naku, sinasabi ko na sa'yo, naka-move on ka na niyan kapag masaya ka na kahit wala na siya. Di ba? Hindi na nakabase yung kasiyahan mo sa pangalan niya, di ba? Sa kamay niya, ano pa ba? Sa yakap niya, sa halik niya. Kumbaga sumasaya ka na eh. Sumasaya ka na kahit hindi ka na hinahalikan o di kaya hindi ka na binobola ng maling tao. Nakaka-proud yan kapag na-overcome mo yung mga ganyang trauma at ganyang panghihinayang, di ba? In short, okay ka na kapag hindi ka na bitter. Kapag hindi na galit, hindi na sakit ang emosyon na nararamdaman mo kapag naririnig mo siya o di kaya pangalan niya. Ay naku, congratulations. Ikaw ay naka-move on na at pwede nang magmahal ulit. Pakayabang mo. Hindi, akin lang sana sa susunod na pagmamahal at relasyon mo, doon na sa tamang tao, di ba? Pwede naman sa radio DJ na chinito at talaga nga namang aalagaan ka. Huy! Anyway, mahal ako'y sisibat na. Pero huwag kayong mag-alala. Bukas ulit. At susunod na po sa akin sina Titangelo at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!